Dalawamputpitong taon na pong obispo ang makakapanayam natin ngayong gabi. Siya ay Sinovaliches Bishop Emeritus at minsan na rin naging Auxiliary Bishop kay Cardinal Sim. Pero higit sa lahat, isa siya sa mga mapalad na nakasama ni Blessed John Paul II sa pagbisita noon sa Pilipinas. Kasama po natin ngayong gabi si Bishop Chudoro Bacani. Magandang gabi po, Bishop. Magandang gabi sa inyo, Maki, gigi. Gigi. Apa. Bishop, ikwento niyo naman sa amin, ano ba yung personal encounter ninyo with Blessed Pope, uh, Blessed John Paul II? At ano po yung pakiramdam niyo noon? Ah, uh, several eh. Nung no, una nung no, dumating siya no 1981. Ah, maraming beses po. Oo, po. Oh. dahil uh, dumating siya dito para sa beatification ni Blessed Lorenzo Ruiz no, naging Saint Lorenzo Ruiz. Uh -huh. Pagkatapos eh sinwerte ako sa na natin. Binayaan ako na makasama dun sa kanyang mass sa Manila Cathedral. Uh, naging tagabasa ako noon nung Prayer of the Faithful. Uh, that's a very memorable experience mm -hmm. kasi na, dumating siya, kakagulo sa labas, ano? hirap na hirap bago makapasok. Opo. Uh, dahil alam mo naman tayo mga Pilipino. How uh, did it feel? Ay, nako talagang yun, yun, oh. Oh, oh. Yeah, alam mo, hindi, hindi pa naman siya santo, no? pero alam mo, na, noon lang ako talaga nakakita ng Papa na harap-harapan at nakasama namin sa sacristy. Hindi mm -hmm. nakatingin lang kami. Na. At uh, ayaw ko ba may lalarawan ko yung pagkakatingin namin sa, mula sa malayo. Na, uh, maybe hindi naman kasing uh, yung feeling no nanay ko no makita niya sa sa Araneta Coliseum, para palang Diyos. Oh, sabi niya. Pero, uh, something uh, awesome, sabi nga ng mga kanon, talagang uh, hindi mo mawari na napakalaki, napakadakila itong nasa saharapan mo. Pero Bishop, bakit po kaya uh, napakalapit ni Blessed John Paul II sa ating mga Pilipino? Eh, minahal niya tayo eh. Talagang kitang-kita mo naman ang pagmamahal niya mm -hmm. sa ating mga Pinoy na nagpunta rito. Mm -hmm. At uh, hindi niya hindi niya itinago uh, yung kanyang pagmamahal sa ating mga Pilipino. And he showed it in different ways. No? Una, yun nga, uh, mga tao talagang pinalalapin niya. Niyayakap pa niya. Eh. eh, natatanda mo sa UST, eh, nangyari doon na eh, yung isang binata, eh, Basta nakaalpas do sa security at uh, napunta kay John Paul II. Hindi mo pumalag si John Paul II. We welcome niya na ganun. No? Tapos yung in-embrace niyang uh, isang binata doon sa doon sa world, nung panahon ng World Youth Day, oh, 1995 sa UST. Ah, that was a very expressive embrace, no? And wherever he went, he showed himself talagang Available to the people. Pero alam mo, uh, hindi lang yun eh. Uh, ewan ko ba, meron siya talagang aura na eh. hindi mo maawari. Kahit na nung oh, wala siya dito, nung nandun siya sa Roma, pinapanood namin siya kahit from a distance. Sabi na, ba't ganyan yung papa? Uh, maputi siya na mapula-pula, pero parang napakakinis. Hindi naman yun gumagamit ng mga ano-ano mga pampaputi o mm. pampakinis ng, ng, kutis. Pero it was really radiant, no? Ang kanyang aura noon. Baka lang po meron tayong mga kapuso na hindi nakapanood nung beatification kahapon. So, pwede niyo po bang ikwento kung ano po ba yung nangyari kahapon? Eh, well, kahapon yung beatification, eh, siyempre, yun naman eh, ya-announce lang na blessed siya, ano? at uh, pagkatapos na ma-announce na ma na blessed, uh, yun na yun eh. Uh, yun na yun. Uh, pero yung, siyempre, Misa, no? At uh, yung deklarasyon ng Papa, uh, palakpakan ng mga tao, uh, yun ang, uh, wala, wala namang mga extraordinary features doon, maliban sa kahapon, eh yung kanyang, yung kanyang uh, labi, no? ay eh, nandoon na rin ipinakita rin sa mga tao. Bishop sa tingin niyo po bakit po napabilis yung beatification kay uh, Blessed John Paul kasi 'di ba parang we need ng halos taon na proseso dito. Eh, alam mo kasi ang clamor mm -hmm. na uh, laki. Uh really he was he was so popular and he touched hearts. N n not as a pop star. Mm -hmm. He touched hearts as a man of God. Mm -hmm. Mm -hmm. No? At yung mga tao naramdaman yun. Mm -hmm. That when you were with him, no? Eh, kasi kahit na nung hindi na siya guwapo na kuwan eh, may sakit na siya. Ah, kita ko yan nung isa sa mga huling audiences ko as bishop there sa Vatican eh. Tumutulo ang laway. Mm -hmm. Tumutulo ang laway. And yet, there was still that aura of, of holiness of something bigger than the man something greater than the man, uh, coming out of you. No? Apo. Yun, palagay ko, kanya, yung mga tao, talagang na-touch. Eh, tayo mga Pilipino, kahit from a distance, na-touch na mabuti, mm -hmm. no? That, bawat uh, dami nating memories sa kanya, mm -hmm. eh, kanya naman yung mamatay, ang clamor, eh, Santo Subito, Saint right away. Ang gusto nga, ipa-acclaim, eh, eh, na Santo. Eh, hindi na nga in-acclaim, pero, parang compromise na nga. Pabayaan na pabayaran lang natin na madali ang proseso. Hindi na pararaanin yung five years bago bago pasimulan ng proseso. Bishop, yung pagiging santo naman po niya, mga gaano pa po kabilis bago po talagang maging santo na po si Blessed? Pwedeng dito. maging mabilis yan. Alam mo, uh, maka, pagka merong isang milagro na naman na naganap. Mm -hmm. no? Dahil kailangan po dalawa. Ah, dalawa. Oo. Mm -hmm. Eh, pag naganap ang isa pang milagro yan, mas certify, Apo. madali yan. No? Talaga. At I wouldn't be surprised na baka meron nang naghihintay ng milagro dyan. Eh. Mm -hmm. Ano, talaga. Uh, itong ano po, yung pinaka-legacy ni Blessed John Paul, uh, ano po siguro itong pinakamalaki niyang naiwan sa, para sa atin? Naku, eh, napakahirap niyan. Kasi kalimbawa, siya, the most Marian of popes. Mm -hmm. sabi no pero tapos the most traveled of folks, missionary mm ha -hmm. ah, missionary siya I ikatlo yung kanya mga documents both doctrinal and pastoral mm -hmm. ay napakarami napakarami ng kanya mga na naisulat mm -hmm. at saka of course yung isang napakalaki legacy niya yung contribution niya for uh, the collapse of communism mm -hmm. no so ang hirap piliin kung alin talaga ang pinaka. Pero kung tatanungin niyo ako, ang pinakamalaking legacy niya is he showed us, he showed us God, Uh, people experience God and Christ through him. eh yun pa palagay ko ang pinakamalaking legacy na kapag ka tinoma ang kanlo, mahirap mo malimutan. Oo po. Ngayon po dito sa Pilipinas ay eh, napaka-controversial nung RH bill kung sakali pong nabubuhay yung Santo Papa. Ano sa tingin niyo yung magiging stand niya rito? Ah maliwanag, ang stand ng Papa eh pinablish ko na nga yan sa newspaper mm -hmm. yung stand niya albawa sa Evangelium Vitae, no? Uh, stand niya contraceptive and abortifacients, they're, they're not human means in order to uh, to regulate the population. That's not what the government should do. Sabi is, okay, let the people be informed, no? And also, eliminate graft and corruption, govern well, and then encourage people to to have responsible parenthood. And through natural means, no? Yun lang ang sasabihin sa inyo. Gugulat ako. Ay, marami tayong mga katoliko. Mga congressmen natin, mga katoliko. Tutuwa sila niyan. Mm -hmm. Pero, alam mo, may parang split eh. Natutuwa kami na blessed siya. Natutuwa kami na magaling siya. Pero hindi na siya pinanilol. Pwede sa bagay eh. niya. Yun ang nakakalungkot. And I would wish that our congressman would be consistent. Apo. Maraming pong salamat, Bishop Theodore Bacani. At magandang gabi po sa inyo. Alam nga naman, and it's a joy uh, sharing with you what little I've been able to experience with John Paul II. Maraming salamat. God bless you. Thank you, Father.